Hey yo, good afternoon. Ito di po ko sa sa shoutout sa lahat ng mga nanonood diyan sa akin. Ito po, may na-discover po ko ng paliguan. Gusto niyo pong maligo dito. Available po dito. Napakalinaw po ng tubig. Ayan. Ayan. Sa barangay yan po to, Marangi. Napakalinaw ng tubig, tingnan niyo. Ayan. Gusto po nung maligo dito lang. Ayan. Love your nature. Maraming salamat. Magdi-deliver pa po kami ng ng sampalok namin. Yan, thank you po panonood nyo. Punta lang po kayo dito. Napakaganda po ng po namin dito. Sa San Fernando, Camarines Sur. Yan. Maraming salamat po. Ang ganda po. Yan, nature na nature yan. Ayan, makikita po niyo yun. Yan, ganda po maligo dyan. Yan. Yan po. Tapusin ko muna itong video ko. Maraming salamat. Peace.